The views and opinions expressed on all radio shows broadcast on Tom's Radio Toronto are entirely those of the hosts, guests, and callers who are entirely responsible for all show content and do not in any way reflect the opinions of Tom's Radio Toronto or its staff. These broadcasts are presented and made public as entertainment and general information only, in the hope that they will be entertaining and informative to listeners. They are not intended to diagnose, treat, cure, or mitigate in any way any disease or condition, or to promote any specific lifestyle, belief, religion, political affiliation, or other personal practice, nor is the information presented necessarily accurate or verifiable. Tom's Radio Toronto is back. And of course, ito po inyong kabayan at kaibigan Monda Tol. And here is your news at 4. Well, top of the story this hour, Canada won't recognize the Taliban as Afghanistan government. Liberal leader Justin Trudeau said the government has no plans to recognize the Taliban as the legitimate government of Afghanistan. Well, hours after the Conservative released a statement with the same declaration. Speaking to reporters one day or on the day 3 of the federal election campaign, Trudeau reminded Canadians that 20 years ago, Canada also didn't recognize the terrorist organization as a government when they took over. They have taken over and replaced a duly elected democratic government by force. They are a recognized terrorist organization under Canadian law. Our focus right now is on getting people out of Afghanistan, and the Taliban need to ensure free access to people to get to the airport, Trudeau said. Yesterday evening, a number of Canadians who work in Afghanistan returned home on an Air Senegal flight. The flight, which departed from Cologne, Germany, became the 5th known flight to repatriate Canadian citizens and Afghans who helped the Canadian Armed Forces and Canadian Embassy since the federal government started emergency flights on August 4. One official at the Ottawa airport said that no Afghans were on said flight. Another flight landed in Toronto last night carrying Afghans who have come to Canada under special immigration measures. The Conservative Party, meanwhile, issued a statement, on Monday evening blaming Trudeau for abandoning Afghans and stating that government under Erin O'Toole would not recognize the Taliban as the country's government. After images and videos of desperate Afghans climbing and cramming onto places to flee Taliban rule flooded the internet, Trudeau said early Tuesday morning he had another briefing with officials about the dire situation and is working closely with the U.S. and other allies on steps to evacuate more Afghans. The Taliban have committed to an Afghan inclusive Islamic government and have encouraged women to join the movement, but it's unclear what that entails. NDP leader Jagmeet Singh echoed Trudeau's remark on Tuesday, stating that the Taliban is clearly a terrorist organization and should not be formally recognized as a government. I have to take a moment to express how horrifying what's going on in Afghanistan is. We've seen such incredibly scary images coming out. People in desperation trying to flee what they know, or rather what they know is likely death or severe persecution, Singh said. Well, talaga pong ganyan. Talagang mabigat. And of course, the Taliban, even in the Philippines, they don't recognize it as a government, but as a terrorist organization or group. Well,
Another story about the Taliban. U.S. steps up evacuation from Kabul, says Taliban pledge safe passes. The White House said Tuesday afternoon that the Taliban had promised that civilians could travel safely to the Kabul airport as the U.S. military stepped up its airlift for Americans and Afghans fleeing the Islamic group. Some 11,000 people with U.S. nationality remain inside the country, including diplomats, contractors, and others, according to the White House, most waiting to be evacuated after the Taliban, or rather after the Taliban take over. Washington wants to complete the exodus before its August 31 withdrawal deadline, and thousands of U.S. soldiers were at the airport as the Pentagon planned to ramp up flights of its huge C-17 transport jets to as many as 2 dozens a day. U.S. officials said they were in contact with Taliban commanders to ensure the flight operations at Hamid Karzai International Airport remain safe from attack, and that citizens and Afghans seeking to leave and have safe passages to the airport. But the State Department spokesman Ned Price said yesterday that the U.S. could decide to keep its core diplomatic presence now operating out of the airport after the U.S. Embassy was shuttered after August 31. Meanwhile, at the Pentagon, Major General Hank Taylor said that U.S. military officials at the airport had also been in communication with Taliban commanders about ensuring that the evacuation would continue safely over the coming days. He said that since the airport was reopened early Tuesday, the U.S. military had evacuated close to 800 people, among them 165 Americans on 7 flights. The others, including Afghans, granted U.S. refugee visas, mostly for having worked as translators for Americans and NATO forces, other foreign nationals, and other unspecified at-risk Afghans. The U.S. Department of Defense has poured troops into the airport since Saturday to protect the exodus as the Taliban insurgents entered Kabul after a lightning siege across the country and seized the power. Taylor said the number of U.S. troops would rise from 2,500 on Monday to around 4,000 by late Tuesday. He said the U.S. aimed to increase its airlift to 1 aircraft an hour so that between 5,000 and 10,000 passengers could be carried out per day. Some other countries, including Germany and France, have also been able to pick up their nationals, and Afghans qualified to travel to those countries. Well, kung inyo pong iisipin yung nangyayari ngayon dun sa Kabul or sa Afghanistan, maalala nyo po, yung nangyari dyan, may movie pa nga dun sa pag-alis na ng mga Amerikano sa Vietnam. Kung natatandaan nyo po yung may movie, may napanood ako Parang ganitong nangyayari ngayon sa Kabul Yung pong mga personnel ng embassy, dun sa ibubungan na ng kanilang embassy dumadaan, handun yung helicopter. Ganon din dito. Sa nangyayari dyan sa Kabul, sa embassy compound or doon sa airport na. Nakapaligid na rin yung mga sundalo ng Taliban. Lalo ngayon, dinagdagan ng US. Kasi po, natapos na yung serbisyo raw for 20 years yata nitong NATO forces, pinangungunahan ng Amerikano. Nag-withdraw na sila. Sa sinamantala yan, hindi pa natatapos ang withdrawal. Pinasok na ng Taliban. Alam na may Taliban, sa terrorist group na talaga namang, kung susuri mo, lalo lumakas ang pwersa Ibig sabihin, hindi tinalo ng NATO or allied forces itong Taliban sa Afghanistan.
Kung tinalo yan, di hanggang ngayon, wala pa yan. Yung Afghanistan government talaga ang nagpapatakbo, may hawak ng depensa nitong bansan to. Anong nangyari? Sandali lang, tumakbo na yung presidente ng Afghanistan. Nung mabalita ang papasok niya sa Kabul, itong Taliban. So it follows na hindi nanalo ang Allied Forces or NATO forces against the Taliban of Afghanistan. O paano ngayon yan? Buti hindi nagbabakbakan yung mga handong pang US Armed Forces. 2005 na lang sana yun. Ginawang 4,000, ready to fight yan. Oras na nanggulo itong mga Taliban doon sa mga aalis ng mga tao, including their own countrymen. Bakbakan niya, hindi papayagan ng Amerika at na iba pang bansa, kahit nga ang Canada, pag meron sundalo pa ron, ginalaw nyo yung mga tatakbong tao, patayin na naman yan hanggang sa mapilitan ng NATO forces, magpadala na naman ng UN na Security Army. Ngayon lalo lumakas yung Taliban, hindi matatapos ang gera niya. Kaya ang Taliban sa palagay ko po, papabayaan ng umalis lahat yan. And now, what will happen to the Afghanistan country na yan, run by the terrorist group Taliban o Taliban? Wala kasi no country except those yung mga communist country ang magre-recognize the Taliban as the or legal na Afghanistan government. Nag-declare na America, ang Europe, NATO, ito Canada, nag-declare they won't recognize the Taliban as the Afghanistan government. Pag nawala na pong tao dyan, maniwala kayo. Civil war will erupt. Yung mga tao mismo, kakana dyan, lalaban na sa Taliban Pero tingnan natin, takot ang mga tao Takot ang mga tao sa Taliban. Kaya po, matindi ang nangyayari sa mga Afghan refugees. Ito po ang kanugnog na balita, karuktong na balita sa Pilipinas naman about the war civil war or the takeover of the Taliban from the Afghanistan government. Well, kailangan pang isailalim sa ebalwasyon ang pagkatao na isang Afghan national bago siya tanggapin ng Pilipinas bilang isang refugee. Paglilinaw kahapon ng Department of Justice. If Afghan nationals do arrive in the Philippines and apply for permanent status as refugee, the Department of Justice Refugees and Stateless Person Unit will evaluate whether they meet the international standards for refugee status. Oops. Ito ay ayon kay Justice Secretary Menardo Guevara. Wow! Could you beat that, DJ Owen? Nobody could do that except Mondatol. My gosh! I'm sorry, I'm full. Well, inihayag ito ng kalihim makaraan ng pahayag ng Malacanang na handang tumanggap ang Pilipinas. Blooper. Well, inihayag ito ng kalihim makaraan ng pahayag ng Malacanang na handang tumanggap ang Pilipinas ng mga refugee galing sa Afghanistan na kinukubkob ngayon ng Taliban. Kaya mo bang gawin yun? Smarring said Borfing in front. My goodness. Ngunit ginit ni Guevara na kailangan mabatid muna kung ang aplikante ay banta rin sa nasyonal na seguridad ng Pilipinas. Kaya kailangan suriin muna ang kanilang background. Maaaring pakilusin dito ang NBI at National Intelligence Coordinating Agency or NICA. Upon determination and grant of refugee status by the DOJ, the Bureau of Immigration will implement the decision and issue the appropriate document to the applicant. Ayon pa kay Secretary Guevara.
Well, yan po ang siyempre hindi ka naman kaagad tatanggap ng mga refugee. Ganyan din nangyari nung araw, no? Nagtatakbuhan yung mga Vietnamese upang takasan, ha? Yung North Vietnam regime. Marami pong nagpuntang mga refugee, nakasakay ng maliliit na bangka, malalaking bangka nga maraming namamatay nun nagpunta sa Pilipinas. Tinanggap po ng Pilipinas nila, gumawa po ang Pilipinas ng refugee center sa Bataan. Tatandaan ko yun marami po tayong tinanggap pero scrutinize lahat yung kanilang mga application for refugee. Valid po lahat. Kaya meron pong isang komunidad. Ewan ko pa kung nandyan po ngayon sa Bataan yun Refugee Center for Vietnamese people. Lahat po ng bansa nung pinuntahan ng mga kahit nga dito sa Canada, meron yan Ang pinagtataka ko lang, even probably even my friend DJ Owen here could not understand why there are no Filipino refugees being accepted here in Canada. Canada doesn't believe Filipinos could be considered a refugee because Philippines is a very democratic country. And of course, only political persecutions could be the reasons why there are a lot of Filipinos running away from the Philippines, especially when martial law was declared in 1972. I don't know, they were not given a refugee status. They were invited and come here as tourists, but not or they were not refugees. All right, because Philippines is known as a democratic country until now. Okay, that's why, kaya nga, hindi nga matanggap ni Presidente Duterte. Ba't mo kami imbestigan? We are a democratic country. Yun ang sinasabi niya sa ICC. We are not under your jurisdiction. We have our own law. Anyways, tingnan natin yan. At 4.2 million pisong COVID test kits na nasabat ng Philippine Air Force, huli yung 4 na online sellers. Babalikan ko po ang balitang niya when I return after some words from our friends. Our company is committed to providing truthful, honest, competent, and result-oriented service through advising and representing our clients in Canada and overseas in a wide range of immigration matters. We focus on providing support, building dependable relationships, and promoting success. We are dedicated to understanding what results you want and to helping you understand what actions we can take on your behalf. Sa 4.2 milyong pisong halaga ng COVID-19 rapid test kits ang nasabat ng Philippine Air Force kamakalawa ng gabi sa isang operasyon sa Pasig City. Of course, ayon sa PAF, nakumpiska nila ang
o rather nakumpiska ng kanilang mga tauhan at ng Quezon City District Field Units CIDG ang nasa 21,000 konsung bag o rather konsung brand COVID-19 rapid test kits. Wow! Arestado naman ang 4 na lalaking online sellers. Of course, mahaharap sila sa kasong paglabag sa FDA Act of 2019 in relation to FDA Advisory Number 2020-016 o ang Prohibition of Online Selling of FDA-certified COVID-19 antibody test kits. Tiniyak ng Philippine Air Force na patuloy ang kanilang operasyon laban sa mga nananamantala, particular na sa illegal na bentahan ng COVID-19 rapid test kits. Wow, ito dapat talagang huwag niyong pawawalan. Ang dami niyan, rapid test. Yung iba kaya nga maraming nahuhuling nagbebente. Hindi po ba? Meron na ka nagbebenta ng fake. Itong rapid test na yan, totoo. Kaya lang yung mga documentation, fake. Unang-una nga, hindi lisensyado yung nag-test sa'yo. Tapos lalagay lang yung pangalan mo, bayad ka na ng 500 hanggang 1,000. Itong trabaho ng mga to, online sales, saan ka nakakita? Binebenta sa online yung mga test kits na yan. Nak ng dragon, Marin Sendang, hindi mo maintindihan talaga kung sino talagang tunay na Pilipino nagmamahal sa kapwa. Puro pera ang mahal dito Kaya kapag kayo nasa kote, iiyak-iyak naman kayo. Wala kami trabaho. Ilang alam namin pagkakitaan. Nak ng dragon kayo. Tamaan sana kayo ng kidlat sa wetpacks. Alright. Well, Metro Manila, ipinaubaya na sa IATF kung palalawagin pa ang ECQ. Kasi nga, patapos na naman. Patapos na rin pagbibigay ng ayuda, yung 4,000 na family. Kaya eto, hindi magre-rekomenda ang mga Metro Manila mayors ng quarantine status sa rehiyon, kundi pauubayan na lang sa 17 alkalde sa IATF MEID ang pagdedesisyon tungkol dito. Ito ay ayon kay Metro Manila Development Authority Chairman Benhar Abalos matapos ang isinagawang pagpupulong kahapon ng Metro Manila Council. Sinabi ni Abalos bilang concurrent chairman ng MMC na bilang na nasa battleground niya ang mga lokal na ehekutibo, napaka-critical para sa kanila ang pagdedesisyon dahil kailangan balansehing mabuti ang sitwasyon sa ekonomiya at pangkalusugan. Tiniyak ni Abalos na anumang community quarantine status ang paiiralin matapos ang Agosto 20, patuloy lang ang mga lokal na pamahalaan na mas paigtingin ang Prevent, Detect, Isolation, Treat, Reintegrated o PDITR measure upang mas mapigilan ng pagkalat ng virus, lalo na ang mas nakakahawa at mabagsik na Delta variant ng COVID-19. Pinaliwanag ni Abalos na ang kasalukuyang ECQ ay iba sa mga dating pagpapairal nito dahil ngayon ay may vaccination program na patuloy na isinasagawa na umabot na hanggang A5 categories or indigent population. Sa ulat hanggang noong Agosto 16, 2021, nakapagturok na ng kabuuang 10,716,042 COVID-19 vaccines sa Metro Manila, kung saan 909,969 o 90% senior citizens na nabigyan na ng first job at 174,066 naman or 77% ang nakumpleto na ang second dose. Samantala, nasa mahigit 1.7 million or 46% na may comorbidity sa NCR ang nabigyan ng first vaccine shot. Samantalang 1.3 million or 35% nakatapos na
ng second dose. Tama lang po. Yun po talaga ang magiging kasagutan dito sa lalong dumadami pa. Dumadami na nga po ang namatay. Sapagkat dumadami ang mga hindi pa nababakunahan. Ayaw eh. Yung iba hindi na naniniwala. Sabi nila talaga ba may epekto yung mga vaccine na yan? Wala pa naman napapatunayang matibay na pagkapatunay na mga vaccine sinasaksak po ngayon sa ating mga kasamahan kang nilalang sa mundo ay posibleng mamatay dahil yung iba pang nabakunahan at tinatamaan pa rin. Yung po kanilang katiran, ibig sabihin wala ba talagang bakuna ang naiimbento? Yun kang bakunang yan, kaya namin magpabakuna. Hindi naman kakasagutan talaga yun eh. Nagbibigay lang yan ng konting protection para hindi dumaloy sa katawan yung virus. Kahit kung yun po ang katuwiran nyo, pwede mas tamang bakunahan kayo. Kung hindi kayo protektado ng bakuna, isang dapo lang ng virus, tigo kayo. Yan, diretsahan po. Masasabi natin yan. Granting but not admitting na wala pa talagang tunay na bakuna kontra sa COVID-19 virus. Yung mga naimbentong yan para mapigilan ang pagtama sa katawan ng tao. Habang pinipigilan yan, yun ang paniniwala niya, darating ang tunay na vaccine. At least meron na kayong protection muna sa katawan nyo. Kung ikukumpara mong ni isang tigo kaya ng protection, wala kayo sa katawan. Anyways, may demokrasya naman ng buong mundo. Bawat bansa, di kayo pipiliting magbabakuna. Parang sa Pilipinas lang eh. Pinakiusapan na kayo ng Pangulong Duterte na magpabakuna. Maraming tumugon, maraming ayaw talaga. Hindi na kayo pipilitin ng presidente. Bahala na kayo sapagkat sa isang demokratikong bansa tulad ng Pilipinas, kanya-kanyang desisyon yan when it comes to your life. Property, kaya nga. At ang inyong kalayaan, nasa inyo yan. Nasa Constitution natin. It's up to you people. It's up to you mga kababayan namin ni Kumarin Sendang. Ika nga natin, desisyonan nyo. Ano ba ang gusto talaga nyo? Ayaw nyo? O ngayon, huwag nyo. Maghintay na lang kayo siguro pag naliwanagan niyo yung isipan na kailangan ko palang pabakuna. Ang problema, kung kailangan nyo ng magpabakuna at malino na sa isip nyo, wala nang bakuna. O may bayad na. Di ba? Hindi naman habang panahon yan, 2022, 23, 24, pag meron pang natitira dyan kahit konting COVID, yung vaccine, mahal na yan. Baka magsisi kayo. Huwag naman po sana. Okay? Alright. Babakuna na. Wala nang masama ron. Department of Health at Department of Budget Management nagtuturuan na kung bakit atrasado ang benepisyo sa mga health workers. Ayan. Ito po ang istoryang yan. Nagturo na mga opisyal ng Department of Health at Department of Budget and Management kaugnay sa atrasadong pagbibigay ng Special Risk Allowance or SRAs para sa health workers. Sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee ngayong Miyerkules, sinabi ni Health Assistant Secretary Mylene Beltran na binigyan lang ang DOH ng 5 araw para may pamahagi ang 9.7 bilyong pesong SRA ng mga medical health frontliner. Paliwanag niya, nilabas lang ng DPM or DBM ang Special Allotment Release Order or SARO para sa SRA noong June 25. Kaya 5 araw na lang ang natira sa kanila para may pamahagi ang pondo bago mapaso sa June 30 ang Bayanihan 2 Law na basihan sa paggamit ng pondo. So ilang araw lang po yun. May kailangan ho kaming isettle ng mga memorandum agreement. Kailangan po namin kausapin ng iba't ibang LGU hospital po. Paliwanag ni Beltran. Well, ang tanongin ni Senate Blue Ribbon Panel Chairman
Richard Gomez kung ang DBM ang may kasalanan sa delay ng pamamahagi ng pondo. Tumugon sina Beltran at Health Secretary Francisco Duque III ng yes. Parang nagsabi, yes, I do. Diyos ko, nagturo-turoan na sila, Maring Sendang. Inang hindi mapapalampas ni Presidente, bakit turo kayo ng turuan? Mapipingko ang daliri nyo yan eh. Gagalit poon sa itaas. Aminin nyo nung may nagkasala na kasi, turuan ng turuan. Well, natanggap po man ng DBO ang AO noong June 3 at kaagad na pinirmahan din na naturang araw nonoy kalihim na si Wendell Abisado. Dahil sa nangyari, sinabi ng ni Gordon na parehong biktima ng bureaucracia ang DOH at DBM. Oh, magaling din ito si Senator Dick Gordon. Walang tinukoy sa dalawa. Kayong dalawa, parehas kayong biktima ng bureaucracy. Government bureaucracy. Ito o yan, paano gagawin? Bayaran na lang niyo yung mga health frontliners na gustong mag-resign na en masa. Ika nga natin. Inorderan na kayo ng presidente, kayong dalawa, DOH at DBM. Ha? Alam naman yung presidente, para sa mga mahihirap lang yan. Ha? Kaya nga bilyon-bilyon ang pinahapurbahan ng presidente sa Kongreso. May pondo naman sa Department of Budget Management. Ngayon nagtuturuan sila, kasalanan mo, kasalanan mo, kasalanan mo. O sige, kasalanan na namin lahat dito sa abroad. Huwag na kayong magsisihan, di ba, Marin Sendang? Akuin na natin. Gusto niya pati yung mga handyang nagugutom. Kami na ang aako, hindi namin binibigyan ng pagkain. Huwag lang kayong magaway. At ibigay nyo na ang mga pera ng mga health frontliners para hindi na magsipag-resign yan. Ano, masaya na kayo? Nag-dragon itong DBM at saka itong DOH. Tuturuan sa harap ng publiko. Anong klase kayo? Tanggalin nga lahat kayo ni Duterte dyan. Nag-dragon. Na nakakasora po mga kababayan eh. Pag nagkaipitan na, nagtuturuan na, hindi naman nila gawin yung trabaho. Oh. Sustadya. Ano ba yan? Sustadya, hindi naman namin gawin. Dragon. Balitang sports. Eto. Mananalo ba si Pacman kontra sa kalaban niyang si Ugas ngayong Sabado? Knockout win daw. Ha? Sabi ng isang Lopez. Babalikan po namin yung story ngayon na after some words from our friends. Sandali lamang po.
ang sparring partner ni Manny Pacquiao na makukuha nito ang knockout win laban kay World Boxing Association, welterweight champion Yordenis Ugas, Sabado ng gabi, Linggo ng umaga sa Maynila. Ayan, Linggo po ang laban doon. Ano ba yan na nangyayari sa ating banks? Sabi nga ni Kane, hindi tayo hindi bale, ayos lang yan. Talagang ganyan ng mga magagandang lalaki like our friend DJ. Well, laban po ni Pacquiao sa Sabado, Linggo ng umaga sa Maynila sa T-Mobile Arena sa Las Vegas, Nevada. Ayon kay A.B. Lopez, ang long-time sparring ni Pacquiao, kayang pabagsakin ng Pinoy champion si Ugas sa huling bahagi ng 12-round bout. Alam ni Lopez ang bagsik ng kamao ni Pacquiao. Magiging matatag na armas nito ang bilis at lakas ng kamao na sasamahan ng perpektong timing para makuha ang knockout win. Well, bago tumulak sa Las Vegas, nasa perpektong kondisyon na umano si Pacquiao. Ngunit walang balak si Pacquiao na magpahinga. Tuloy dumano ang workout nito sa Las Vegas bago ang laban sa Sabado ng gabi. Sumalang sa morning running session si Pacquiao habang ilang magagaan na training pa ang ginawa nito. Well, sana nga manalo si Pacquiao, ano? Although dito sa Toronto, tulad ng aking kaibigang Danny Hernandez ng Arena Bake Shop, pinull out yata yung pusta kay Pacquiao. Anyway, kalaban ni Pacquiao nun, si Errol Spence. Ito, ewan ko kung pupusta sila kay Pacquiao kontra Ugas. Madaling kalaban yung Ugas. At any rate, Raptors leaps to require fans to have vax or negative COVID test. Well, mabubuksan na naman yata itong Scotiabank Arena. Ito pa ang balitang yan. Those attending Scotiabank Arena, home of the NBA's Toronto Raptors and NHL's Toronto Maple Leafs, will be required to produce proof of vaccination against COVID-19 or a recent negative test result effective mid-September. Maple Leaf Sports and Entertainment made the announcement yesterday saying the policy would cover not only fans but also employees and other event staff. The policy also applies to BMO Field, home of the Major League Soccer's Toronto FC and Canadian Football League's Toronto Argonauts, two more teams owned by MLSE, where the Raptors and Leafs are the latest in a line of teams across the major four sports league that are requiring either a vaccination or a negative test. The NHL's Winnipeg Jets, meanwhile, will only allow vaccinated fans to attend their home games. The Raptors, the NBA's only team based in Canada, have not played a home game in Toronto since before the pandemic began. They spent the 2020-2021 season based in Tampa, Florida. Ayun, kailangan magpabakuna para kayo makapanood na malapit na NBA, October. Ayan, nako. Pag alam bakuna, walang manonood ng NBA Raptors home game. Ayan, maliwanag pa yan sa sikat ng araw, kumaring Sendang. Alright, Heidelin Diaz babalik sa Malaysia. Matapos ang ng kauna-unahang Olympic Games gold medal ng Pilipinas noong Hulyo, ay pupunteryahin naman ni weightlifter Heidelin Diaz ang first place finish sa World Championship sa Nobyembre sa Peru. Kaya muli siyang babalik sa Malaysia sa susunod na buwan kasama si boyfriend coach Julius Naranjo, pumalit kay Chinese mentor Gao Kaiwen. Well, halos 2 taon nagsanay si Diaz tumong Zamboanga City sa Malaysia bilang preparasyon sa nakarang Tokyo Olympics. Well, noong 2019 na World Championship sa Pattaya, Thailand ay bumuhat si Diaz ng bronze medal
sa ilalim ni na gold at silver medalist Liao Qiuyun at Chiang Wangqiu ng China. Si Liao ang tinalo Diaz para sa gold medal sa Tokyo Games. Sa susunod na taon ay nakatakda namang sumabak si Diaz sa 31st Southeast Asian Games sa Vietnam at sa Asian Games sa China bilang paghahanda sa posibleng panglimang sunod niya Olympics sa Paris, France sa 2024. Bakit hindi pa, ba't magre-retire? Bata pa, hanggat kaya ng katawan ng isang weightlifter. Hindi naman nasusuntok o nabubugbog yan. Bumubuhat lang niya. Kung di na niya kaya, saka siya huwag nang bumuhat, mag-coach na lang siya or magtulong. I salute Heidelin Diaz for his service. Yan ang service to the country. Natanggap na niya yung mahigit 50 milyong cash incentives at saka yung mga bahay at kondo plus kotse. Yan ang ating bagong bayani ng lahi sa larangan ng sports. Ayokong Tagalogin. Pag sports kasi, tinagalog, palakasan. Ang palakasan po sa Pilipinas, di ba maaaring sendang? Politika, palakasan. Yes, yan po ang ating mga balitang news at more. Nagpapasalamat tayo sa ating mga producer, Cecil Araneta, Josie Slaya, and my partner here. Ganda lalaki, you're so handsome, boy. Owen Faxum, thank you very much. And after my show, the Hopman Law Show with attorney Jennifer Hopman. Again, thank you very much. This is your friend at kababayang Mondatol News at 4. Magandang tanghali or hapon